So guys, gagawa ako ng hotdog with egg. Hotdog. Yan ko ng egg. Slice lang siya guys. Into half. Tapos, i-form mo siya into heart. Lagyan ng toothpick. Lagyan mo siya ng toothpick. Sa magkabilang dulo. I-form mo siya into heart. Heart ang form. Kaartihan ba? Ayan. Diba? Heart na siya. Perform siya into heart. Guys, ang itsura. Ano siya? Parang puso. Na ipa-fry natin with egg.